Madalas na tanong ng karamihan, bakit paulit-ulit kami umakyat ng bundok? Ang una kong ahon ay para matanaw, maranasan ang ganda ng kalikasan. Ngunit kalaunan, doon ko napagtanto na sa bawat ahon ay may aral at kwento. Bawat ahon ay may kanya-kanyang rason. At di lahat ng pagkakataon ay bibigyan ng magandang panahon. Ngunit ipaparanas sa iyo ang kakaibang pagkakataon na maging masaya pagdating sa ibang bagay. Pagkakataon upang may makilala na bagong kaibigan. At pagkakataon para kalimutan ang bigat na iyong pinapasama. At doon sa pagkakataon na yun, minsan ay nagsisimula at nangyayari sa unang ahon.